Good morning guys! Magluluto po tayo ngayon ng almusal ng mga Ilocano. Meron tayong talbos ng kamote, scrambled egg, tinapa, at lupoy, dried fish. At ayan na, magbabatil po tayo ng itlog. Lagyan din po natin ng asin. Ayan, iprito na po natin ang ating scrambled egg. Haluin lang po natin hanggang sa maluto. Maglagay po ulit tayo ng mantika at iprito po natin ang ating tinapa. At ayan na, naprito na po ang ating tinapa. Isunod naman natin ang ating lupoy kung tawagin. And na nga guys, luto na ang ating lupoy, tinapa at scrambled egg.
Isunod ko naman po ang nilagang talbos ng kamote. At ayan na nga guys, luto na ang ating breakfast. Kain na guys. Salamat po sa panonood. Please like and subscribe.